musta na yun? Alay, tayo busy. Hello guys, busy si ate. Iniwan ko na mag-isa yung nandun ako sa, iniwan ko lang, hello guys, iniwan ko yung mobile ko dito. Busy ako sa taas. Ano yun? Nagbantay ka dito? Ha? Wala. Guys, busy si ate Ima sa taas. Pasyalan ko saglit yung Lor. Ayan, tawa-tawa si Pugak. Pugak. Tawang-tawa siya. Busy ako, mga kabsat, mga kapatid ko. Diyan bukal. Thank you. Ano lang kasi, nilagay ko lang doon sa kwarto ko. Kuya, pingi banana host. 8 PM lucky bingo. Yes, yes, yes. Magbibigay ako ng banana. Kaso, busy pa ako, mga kabsat. Si Puga ko lang pa. Puga ko lang kapang saglit lang. Kapatid Pugak, salamat sa pagbisita kay Ate Emma. Magbibigay ako kaso, ayan, Ina, OFW vlog. Pusbigim, Erbik, Dantuyo, Kuya Migrag shout out, kamusta? Mambo Tangira, Tamsak po Ninang, salamat. Marbel, big ako kabsat, busy pa. L3, Eb Kitchen, yun. Guys, pasensya na kayo at ako nakabisi sa taas. Iniwan ko lang sa kwarto ko yung magbabasa lang ako. Magbabasa lang ako kung sino yung mga nandyan. Wenzel, Sis Ina, Tara Let's Vlog. Guys, nag-i-scroll ako. Ate Ima, Miguel shout out, kumusta? Usbigin, Elbe. Hala, 9:35. Hindi ako makakayuda.
Hindi ako makaayuda ngayon mga kabsat ko, mga kapatid. Winsel, Pawan Army Lover, hi. Hindi ko maintindihan to. Didi ko channel, verify ko, gaya, hi. What is this? Support Karo na, support Karo Didi. Hindi ko maintindihan kung ano to. Kung maintindihan ko lang yung Didi. Ay, kung maintindihan ko lang yung Didi ko channel, verify ko, gaya, hi. Hala. Guys, hindi ako makakunik. Ay, inaantok na ako. Nag-update lang ako. Tawa si Winsil. Winsil, tawa ka Winsil. Gian Bukal, kapatid. Mega love shouta. Iniwan ko lang na mag-isa itong ano. Sa kwarto ko. Busy pa kami. Ay, naku. Nagbukas na ako. Hindi na ako nagpaalam doon sa hindi na ako magpaalam kasi para hindi na sila para hindi na mga maisturbo yung mga kapatid eh. Kasi magbukas lang ako na ano, parang ano lang siya. Parang LS, ano ba, parang LS, silent ka pala. Hindi ako makaayuda. Ay. Oh, ayan. Nantok na. Ugak. Migalab shoutout po sa lahat. Prampugak. Chibok. Migalab shoutout. Prambugak. Ma'am Winsel. Prampugak. Idol Tris. Prampugak. Pawan. Migalab shoutout. Prampugak. Guys, hindi ako hindi ako muna ngayon, makapagbigay ng ayuda. Bukas na lang. Kaya napagod si Ate Ima. Masakit ang ulo ko kaya hindi ako makabigay. Thank you sa pagbisita, Bugak, Kabsat, kapatid. Ay. Oh, di ba? Kuya Aw. Di pa ako makapag-ayuda. Tris bro. Sniper ni Tris. Hello, Bugak. Kuya. Oh, ay, oh, di ba? Naantok na si Ate Ima. Kuya Awi na anak. Kuya na nga, inaanak pa.
Good night na, Ate Ima, tuloy inaantok na din ako. Sige na, Winsel, ano, tulog ka na. Ano lang ako, nag-update, nag-ano lang, ayan, natawanan ka na ni Pugak. Bukas na lang kita, ano, dikitan, Winsel. Natulog na ikaw. Ayan, tinatawanan ka na diyan, Pugak. Ay, puyat pa more. Ayan, Winsel, tinatawanan ka na ni ano. Kasi bukas na naman, mag-ano ka na naman bukas. Ilan na yung ano, malapit ka nang mag 1K. Nakatambay lang, naka-charge ito. Salamat sa tambay, sniper ni Tris. Tris Cantos, hindi 4 Cantos. Oh, di ba? Salamat sa pagtambay. 4 Cantos, ay 3 Cantos pala. Hindi ko kayo maayudaan ngayon kasi masakit ang ulo ni ano, Ate Ima. Ayan, kalbo daw. Kalbo daw sabi ni Winsel. Sino bang kalbo dyan? Winsel, kala ko ba? Kalbo ba si ano? Si Tris? O si Pugak? Ay, naku, ano ba yan? Hindi nga, ito, ano, inano ko lang ito, inopen ko lang, hindi ko na ito pinaalam sa mga ano, kapatidan. Kasi ayoko rin silang isturbuin. Parang ano lang ba ito eh, parang ginawa ko lang na silent, ayaan ko na lang muna dyan, hindi na magdidikit. Kung sino yung magtatamsak dyan, o di, salamat. Tamsak tapos, iwan na. Okay na yun sa akin, mga kapatid. Salamat, Winsel, ha. Pahinga ka na din, Ate Emma. Oo nga, Winsel, yung tatrabaho natin, di ba nakakapagod din. Tapos sinisingit pa natin itong ano. Hindi, maski na ano. Ito nga eh, nagbabasa nga ako eh. Kung sino yung mga nandyan. Ikaw ang magpahinga na, Winsel, kasi 2:00 na dyan. Nandito, medyo maaga-aga pa dito, sa Dubai. Hoy, Winsel, dalawa kami. Dalawa kami. Ay, patawa si Chi. Sino ba yung, sino ba yung kalbo? Hoy, Winsel, dalawa kami kalbo dito. Hinay-hinay lang. Ay, naku, ano pa yan? Ayan, natawa tuloy si Pugak sa si Winsel. Oh, di ba? Sino bang kalbo diyan? Si Winsel magaling magpatawa eh. Magaling magpatawa ito. Di ba, Winsel? Nag-ano ka na, puyat pa more daw, sabi ni ano.
Sino nag inaantay ko pa. Oh, 'di ba? Kaya kaya nag-aano ako kasi ano, yung masakit ang ulo ko ba. Antayin ko pa yung amo ko, nasa labas sila para ano magsasarado ako. Salamat sa nag-stay diyan. Nagbasa-basa lang ako, iniwan ko 'to kanina. Ay, oh, 'di ba? Laging naghihilak. Natawa si Winsel. Natawa tuloy ako sabi ni Winsel. Ayan tuloy, nawala ba yung antok mo, Winsel? Huy daw sabi ni ano, Chi. Mm, kasi sinabi mo kalbo. Ah, kalbo daw. Sino ba yung kalbo? Sino bang kalbo sa inyo diyan talaga? Winsel, bilis ng araw, lapit na naman weekend. Hehehe. Alam na this. Hehe. Oh, Drasen, Mabunay. Mega love shoutout Ate Ima. Thank you. Mega love shoutout mga kapatid from Drasen, Mabunay. Natawa si ano, Chip Box. Natawa si Winsel. Kala ko ba naman matutulog na. Mega love shoutout kabadit. Drasen. Drasen bro.
Kuya Aw, inaanak. Tambay lang Ate Ima, matutulog na po. 2 AM na dito. Uy, matulog na kayo. Salamat sa salamat sa pagbisita, salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Hindi ko kayo madikitan kasi sakit ang ulo ko. Masakit sa mata yung nagbukas lang ako kasi mega love shoutout kapatid G from Drasen, Mabunay. Salamat, salamat Drasen, Mabunay. Iwan mo yan pa tapos pag malubat, o di end na, di ba? Ganon. Naku, inom ng gamot Ate Ima. Salamat, Drasen, Mabunay. Hindi, dahil sa init ng ano yata ito. Ang grabe init dito sa Dubai. Good morning. Good morning, Drasen. Good morning na. Ayan, pati si Winsil. Hindi pa tulog. Full charge to Ate. Full charge to Ate Ima. Don't worry. Paano kung makatulugan ko rin itong cellphone ko na naka-open? Hanggang mamatay ang charge din. Ay, ayan. Ginawa kong lalaki ni Drasen. Agoy. Bakit? Bakit naging lalaki ka, Winsel? Mas lala. Mas lala Ate Ima kung ikaw makatulog. Ah, iwan ko lang baka makatulog nga ako eh. Habang nagbabasa ako. Hindi ako makadikit sa inyo na kapatid. Baka bukas na lang. James GP. Ayan. Yan si James GP. Baka dikitan nyo siya. Baka dikitan kayo. Ha ha ha. Oo, Ate Ima, akala ko talaga lalaki siya. Babae pala. Grabe ka naman, Rasin. Ang ganda-ganda na Winsel eh. Sabihin mo lalaki. Di ba, Winsel? Ganda-ganda ni Winsel eh. Sabihin mo lalaki. Uy, palit kayo kaya. Winsel pala ni lalaki. Ako'y natatawa sa inyo. Winsel pala name panglalaki na. Ano ba? Si Winsel eh. Bakit ang Winsel ba eh pangalan ng lalaki? Marinig ako. Kaya pala bro ang tawag niya eh. Until kanina tinawag niya akong ay, agoy Drasen. Sabi ni Chivocal. Ah, nak ako'y natatawa sa inyo. Uy, matulog na kayo. Yung mga inaantok dyan, matulog na. Ate Winsel, peace na tayo ha. Sabi ni Drasen Mabunay. Nabasa ko yun eh. Bro tawag pero di ko pinasa.
Kaya pala ang ano, kaya pala nagtataka ako, tawa na kayong tawa sa ano, Oo, napansin ko rin na may tawa ng tawa, yun pala tinatawanan niyo. Ay naku, ginawa kang ano, talaga, ginawa kang lalaki, Winsel. Ano ba pangalan mo? Winsel, Winsel talaga, ha? Winsel Kabsat, ay kapatid. Winsel ba talaga ang ano? Kasi ang Sel, babae talaga yung Sel. Yung Win, parang, kumbaga, Win, panalo, di ba? O, di ba? Ganda ng pangalan nga eh. Ay, agoy, agoy, Drazen, ikaw na talaga. Sabay tawa si ano, Chibu ka. Ito kasi si Ate Winsel lang, ilang araw na tinatawag ko siyang di na nagsabi. Kanina pa lang siya nagsabi. Ay, patawa kayo talaga. Oo nga naman, Winsel, bakit hindi ka nagsasabi? Dapat sinabi mo rin ate kay ano, Drazen. Ah, oo nga no. Oo, matagal na yan. Napansin ko rin yan na ano, bakit sila natatawa eh, yun, napansin ko rin yan. Di ko rin pinansin yun. Kanina lang ako nag-react kasi kuya, kuya na tawag niya. Ay, lang, talaga oh. Pahamak si Drazen talaga. Mabuti nga kuya eh, hindi dito. Ay, katawa si Drazen. No? Mabuti daw kuya, eh, hindi tito. Kayo diyan. Ako'y natatawa sa inyo. Maganda kasi tawag niya bro eh. Yung tinagalog na yung kuya, sabi. Agoy, Drazen. Ay, patawa. Itong si Drazen, ano, patawa iyan kasi eh. Eh, nakahanap siya kay ano, si Winsel din, ganun din. Nakahanap ng katapat. Nagmana kayo talaga sa nanay niyong si ano, Ate Nining. Ah, Ninang, matulog na po. Ay, oo, Kuya Aw. Kuya Aw, inaanak, matulog ka na. Eh, ano ng oras dyan sa Pilipinas? Uy, sige na. Kuya Winsel, mukha ka bang lalaki? Naku, pati si Puga ko, natatawa. Ginawa niyong lalaki si Winsel, eh, ang ganda-ganda naman niya. Uy, Ralin Vlogs. Ay, Ma'am Ralin Vlogs. Tamsak ko. Salamat. Salamat sa pagbisita, Ma'am Ralin. Nagmamaritisan kami dito. Wala nang ano, ayudahan. Big thank you, Ma'am Ralin. Salamat sa thumbs up, Ma'am Ralin. Big love shout out all from Ma'am Ralin Vlog. Pinapatawa nila ako dito, Ma'am Ralin, kasi ang sakit-sakit ng ulo ko. Pinapatawa ko.
Ayaw mo kasi magpakita ng mukha kaya tinawag. Ba't ayaw magpakita ng mukha? Ngayon pa lang ano, nakatawag sa kanya na ate, hindi pa ako nakabawi sa ilang araw na pagtawag ko sa kanya ng bro. Kaya don't worry, Ate Wincy, itatak ko nga to sa isip ko. Ay. O ayan, Winsel, dikitan mo si ano, Ma'am Ralin. Naku, at saka dalawin mo yun si Ma'am Ralin. Naku, pag graduatein ka niyan, pagkakataon mo na, Ralin. Hindi yan madamot si Ma'am Ralin. Sige na, Winsel, habang ano, magdikitan kayo ni ano, Ma'am Ralin. Tapos dalaw ka sa kanya. Dalawin mo yan, ay naku, pag graduatein ka niyan. Di ba, Ma'am Ralin? Ang dami nang napag-graduate yan. Isa na yung kapatid ko, napag-graduate niya, si Jeffrey Quinto. O, di ba? Quinto. Jeffrey Villanueva. Nandiyan na photo ko, mag-legs pa lang. Mukha daw kasi legs ng lalaki eh. Ala, tawa-tawa. Kala ko kasi asawa mo talaga, naka-profile. Kaya yun pala sarili mo na. Ala, Winsel, dikitan niyo si ano, Ma'am Ralin. At saka dalaw ka sa kanya. Naku, pag graduatein ka niyan, kulang na lang, unti na lang kulang mo. Huwag kang mahiya sa kanya. Mabait yan. Ay, talaga, may pinag-graduate na naman ka. Yan si ano, Winsel. Sabi ko, huwag kang mahiya kay Ma'am Ralin. Oo nga no, bait-bait mo talaga, matulungin. Ano, Winsel, ilan na ba ang ano mo, Winsel? Di ba malapit ka nang mag 1K? Ayan, Russell, mukha ba ko, kuya? Tumutulak, tumutulad ka kay Kuya Pugak. Lalaki, pupray kayo. Ala kayo dyan. Ano mo yung ano mo ha? Ano yan, Winsel, yung min, mab- min mo ba yan? Ano mo, ibilul mo si ano, Ma'am Ralin. Huwag kang maghiya kasi ano, tinutulungan niya yung malilit na ano yan. Tinutulungan niya yung malilit na bahay. Yung malapit nang mag-graduate, ayan. Pag-graduatein ka niyan. Baba mo, bahay mo, Winsel daw. Oh, Winsel, dalian mo. Bawa mo yung, naku, andyan na ang blessing sa'yo. Hindi mo pa ibaba. At saka, oo, mag-upload ka ng mag-upload, Winsel.
Wincel, ibaba mo yung bahay mo, ay link mo. Patignan ni Ma'am ano, Ma'am Ralin. Wincel, baba mo daw yung bahay mo, oy. Tagal mo, ang labo kasi pugak ng picture niya. Uy, maganda yan si Wincel. Kala niyo ba? Wincel. Sige na, Wincel. Nasaan na yung ano mo? Salamat, Ma'am Ralin. Plus 10 host. Wow. Oh, salamat. Para mag-force. Wow. Thank you. Thank you, Ma'am Ralin. Wincel, pag ibaba mo yung ano mo, link mo. Ano yan? Te-check ni Ma'am Ralin. Nahihiya ka pa yata. Oy, Drasin. RB Wonderlust. Tamsak Ate Emma. Salamat, Mas. Sis RB. Ma'am Ralin dan po with Bakas. Ayan. Ayan, no. Ang lilit ng mga ano natin eh. Wala tayong ano dito. Wala tayong, pag may bisita lang tayong ano, saka tayo makakaano eh, makakalaki ba? Ma'am RB, bagong dikit with Bell All, from Drasin Mabunay. Di ba? Thank you, Ma'am Ralin, sa ayuda. Ayan, o di, napalaki na naman yung bahay ko. Oo, oo. May blessing na dumating. Ipakita mo na nga yung picture mo, Drasin. Ay, Drasin. Wincel. Marites na tayo ng marites. Walang nagdidikit sa atin. O ayan, may dumating na magdikit. Magdikit kayo dyan, uy. Nako, cheap. Patawa kayo talaga, oh. Drasen, Mabunay Vlogs, may club shoutout from RB Wanderlust. Kapatid Chi, sinabi mo pa ba? Sa baul niya yun, eh. Hinalungkat at yan. Ini-upload niya. Itong si Drasen talaga, oh. Patawa. Ay, tayo. Ano ba, magmaritisan na ba tayo? Hindi kayo magdidikitan dyan. Si Vincel talaga, oh. I-upload mo na yung picture mo nga na maganda. Para tumigil na si Drasen sa si.
Superman. Aba, nag-aabang sa mukha. Oo, inaabangan nila yung mukha mo. Oo, Ate Ima, mas maganda magmaritisan ngayong umaga habang hinihintay ko ang tila tilaok ng manok dito. Oh, buti diyan may magtilaok na manok dito, wala. Darasin tulog na. O ayan, pinapatulog ka na ni sir mo. Ma'am RB done po with Bakas. Kasunoy family vlog, tamsak harang. Salamat. Kasunoy sa paharang, tamsak at paharang. Yan. Minamalarya na yata ako, mga kapatid. Nagiginaw na si Ate Ima. Tapos pinatatawan niyo pa. Ay, naku. Matatanggal ang ano, sakit ng ulo pag ganyan. Ay, naku. Tamsak harang. Oo, minamalarya na talaga ako. Yung pang Miss Universe na. Ah, nagtatawa akong mag-isa. Ah, yung pang Miss Universe na Arwa at Tiwinsel ha. Kasi kung hindi, baka pati picture mo mukbang. Oo nga, minumukbang na yung ano, bahay ni Winsel. Kasi hindi siya nag-a-upload eh. Madami talaga nag-aabang sa mukha mo, Winsel. Alam ko, alam ko na, Winsel, ang i-upload mong ano mo. Umiram, umiram ka dun sa mga ano, mga Miss Universe. Minamalarya na talaga ako, mga kapatid. Tapos tawa na ako ng tawa sa inyo. Utang naman ako bukas. Hoy, si Winsel. Malabo talaga mata ko, Winsel. Kaya hindi ko masyado makita eh. Hala. RB Wanderlust Easy. Salamat sa pakaway-kaway. Tinatawanan ko lang yung sakit ng ulo ko dito eh. Minamalarya na nga ako dito. Pinapatawa pa ako. Kuya Lupi, matibay ito naka-full chat. Ay, ngayon lang ako nakatawang ganito ha. Oo. Dan host, ay Dan 10 host with thumbs up. Salamat, Ma'am Rally. Ayan. Drasin Mabunay Vlogs Dan plus 2. Wow, Sis RB. Salamat. Ayan, Drasin. Binigyan ka ni Ma'am RB. Gusto nyo kasi magmaritisan lang tayo dito. Ayan, may dumating na ano, may, may dumating na blessing, ah? Dinner natin. Merong ano doon, yung chicken na. Meron, oo na, medyo tutong. Hindi, hindi, pwede pa. Pwede pa, antayin kita. Kasi antayin ko rin si ama. Oo, sige lang. Ganun ba, Drasin? Ay, halika kayo dito, magkape kayo. Ay, Diyos Mariosip. Ay, patawang mga kapatid. Winsil Dan Polpak, ayan. From Ma'am Ralin Vlog. I-ano mo, Winsel, i-bill all mo. Tapos, ano, pag mag-ano si Ma'am Ralin mag-live, pasyal ka sa bahay niya para mapag-graduate ka niya dun sa bahay niya. Ma'am Ralin Dan po with Bakas from Chipukal. Diba? Diba? May mga blessing na dumarating. Hindi. Maritisan na tayong maritisan dito. Araw-araw na maritisan. Kailan ba tayo? Ay, natawa ako sa inyo. Kailan ta na?
Kailan tayo dadami yung mga ano natin, sus Marios. Tayo-tayo tayo-tayo lang na nagmamaritisan, tayo lang na magdidikitan. Wala na tayong ay natawa ako sa inyo mga kapatid. Tayo-tayo lang magdidikitan, oh, saan tayo mauubusan din tayo, wala naman tayong bala, uy. Naku, Ate Winsel, kung lutang ka hindi ka nag-iisa kasama kami dun, bakit ikaw tao dito, ano kami, multo. Ay, sus Mariosip. Oo nga, ate, last week kay Boy Gatcho. Ano ang inibigay ni Boy Gatcho sa'yo? Ay, mas lalo kung ano mo yun. Si Sir Boy Gatcho, pag biniro-biro mo yun ay, naku, baka hindi nalagas yung ano, wala tulog na yun si Sir Boy Gatcho. Na, bisita rin siya, o tignan mo, lahat ng mga bisita natin, sila ang nagano. Sis RB Wanderlust, salamat sa pagkaway-kaway dyan. Nagmamaritisan kami dito, kinikwentuhan nila ako. Oh. Pinapatawa kasi dahil sa sakit ng ulo ko. Nagawa nila akong patawanin, patawanan. Alam niyo ano, parang nanginginig ako. Parang mamalariain. Ano bang tawag doon? Malaria ba? Naku, wala kayong mapapala sa maritisan. Uy, suseryosit kayo. Pwede rin, ano lang, minsan lang, wag araw-araw. Kasi hindi tayo makapag, ano, hindi tayo makapag, tawag doon, makapag-isda. Wala tayong isda eh. Mag-isda-isda. Ay, kusang ano, nag-aantay lang kayo ng isda. Ano ba yan? Oo, nag-ayuda siya sa'yo. Legit. Di ba sabi mo legit? Mamaralin, ito po, from Chibukal. Ayan. Kasunoy. Ma'am Arby, dan po with bakas. Oh. Ito kasing si Drasin eh. Kinukuya mo si ano eh, Winsel. Alam mo namang Miss Universe yan. Ayan, bulaklak na naman ang nasita mo. Uy, pres yan na bulaklak. Kinuha ko lang yan sa ano, yan sa garden. Maririnig ako ng mga ano din. Ay, busit kadrasin, sabi ni Vincent. Tama kadrasin, matinaw. Malinaw talaga. Malinaw kasi may ilaw. Ano na ba yan? Antay kapag naka-1K ako. O sige, pag naka-1K daw, mag-ano siya, maglalapag na ng picture niya. Oh. Oh. Chidan, Wolpat, from Ma'am Ralin, ayan. Iba na yung boses ko, baka bukas eh, ano na, baka malala na bukas. Baka bukas hindi na ako makapagsalita. Ay, patawarin si Chi. Ang nalalapit na unboxing ni Winsel sa mukha niya. Salamat po, Ma'am Ralin, from Chi. Kanina nagpapaalam na si Winsel, matutulog na kasi 2:00 na.
Ngayon paano ako makakatulog sabi niya. Panay tawa. Ay, ito kasing si Drasin, eh, siya ang salarin. O 'di ba agree sa akin si kapatid Chi. Dongtik Vlog, Miglat shout out everyone. Naku, nawala yung sakit ng ulo ko pero parang nilalamig ako. Sis RB, Sis RB, salamat, salamat sa pabiji-biji. Dongtik Vlog, thumbs up ko, salamat. Chi, ang tawa ko sa unboxing mo eh. Ala, ala, totoo. Ano, parang minamalarya ako mga kapatid. Nanginginig yung bukong katawan. Mega love shout out kapatid RB from Kasunoy family. Yan. Main makulit. Thank you, Main makulit sa pabiji-biji. Ay, wow. Ibig sabihin yung pag-celebrate mo ng 1K, yun ang Nagpapalit mo ng picture, Ate Winsel, eh, baka rin. Palitan mo na nga yung, ano mo, Winsel. Palitan mo ng ano, yung Miss Universe. Thumbs up host. Maraming salamat, Main makulit. Dongtik Vlog TV, palablab, mga dodi, bakas lang. Oy, dongtik daw, palablab. Mag-iwan ng bakas. O yan, mga ano, mga kapatid. Pag may bisita, lablabin nyo. Para lablabin din kayo, ano ba yan? Para dumami na yung subs, ano natin, sub, sabi ko. Yung mga banana natin. Superman, mag-pictorial ka na bukas, Ate Winsel. Ay, yung puno ka ng papaya, pang profile mo. Uy, Drasin, tumigil ka na. Ako'y natatawa sa'yo. Pati si Winsel, hindi na makatulog. Di ko alam, aantay pala sa pagmumukha ko. Giatay. Ay, nako. Itong si Pugat mapasa, ano, sige, ang tawa eh. Guys, salamat sa thumbs up niyo sa akin ha. Salamat sa pag-stay. Yan, magsidrasin daw. Ipo-full charge niya daw yung ano niya, battery para parang mag-stay daw sa akin. Eh, paano kung napatay na yun? Ay, naku, drasin ka talaga. Don't take that. With Bakas, click connect here. Chibokal. Ayan.
Siyempre Ate Winsel para ako na yung last na nakatawag sa'yo ng bro. Ay, sige ka, baka sa iba tatawagin kang uncle. Mas malala pa yun Ate Winsel. Ah, ano ka ba yan? Mas malala pala ang mga Pilipinas magpuyat. Ay, sige Ate Winsel, lapit ka na matawag na uncle. Winsel, sabi ni Chipo. Naku, sayang no. Sayang wala akong pandikit sa inyo. Naka-charge pa. Drasin, patulogin mo na si Winsel, uy. Kaya yung pagtawag ko sa'yo na bro, warning na yun sa'yo, Ate Winsel. Kaya kung ako sa'yo, bukas, humanap ka na ng puno ng papaya para makapag-picture yan. Winsel, may puno ng ano ba niyan? Diba? Walang puno dyan ng papaya, diba? Sa Pilipinas lang meron. Oh, di matagal pa. Matagal ka pa makauwi sa Pilipinas bago ka mag-picture yan. Okay na yun, kuya na lang. Ayan. Salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Salamat sa pagpapatawa niyo kay Ate Ima. Lalo mo lang itong si Drasin, oh. Kung ayaw mo ng papaya Ate Winsel, puno ng saging, di ba? Kailangan mo ng ano, banana. Ay, sakto yun sa background mo. Itong si Drasin talaga, oh. Mhm. Antayin ko pa muna yung amo ko. Kasi gagawan ko siya ng turkis pagdating. Kaya hindi pa ako hihiga. Kasi pag humiga ako, ayan, makakatulog ng mahimbing na. Busit, ginawa mo naman ako. Ay, marunong talagang ano si Winsel. Naku, marunong sumagot. Oh.
Busit ginawa mo naman akong unggoy. Ay, ako'y natatawa sa inyo, uy. Ikaw na nasabi yan, Ate Winsel, hindi ako nakawala akong kasalanan diyan. Winsel, tawa si Winsel. Sis RB, salamat sa pakaway-kaway. Superman. Eh, si Superman. Iwan kung saan nalilipad-lipad dito. Superman, saan ka nalilipad-lipad? Hindi, nandito ako. Wala. Inom naman ako. Uy, hindi nyo ako paiinumin. Anak ko, inom ako ng tubig kasi sabi ko sa inyo, namamalarya na ako eh. Masakit ang ulo ni Ate Ima. Oh, diba, uminom ako ng tubig. Ay, oo naman. Alangan na hindi na ako iinom. Ito talagang si kapatid, ano, darasing. Lugaw nga ako sa katatawa. Ikaw naman. Alam na alam mo. Drasin, alam na alam mo ha. Ayan, pugak. Natawa taloy sa pugak. Ayan, we music. Hindi kita maano. I-grab shout out, we music. Pag may dumalaw sa inyo, sunggaban niyo. Uy, pag may dumalaw dito na bisita, sunggaban niyo kaagad para humingi kayo ng banana. Uy, ah, chismisan na tayo ng chismis. Maritisan na tayo ng maritisan dito. Para may bumagsak na blessings. Mariusip kayo. Uy. Ilang pa more.
Oh. Drasin, patulogin mo na si ano, Winsel, oy. Ay, naku. Ano na, ano na naman yan, kalokohan na sinasabi mo, Drasin. Kung naging bulaklak si Ate Winsel, hulaan niyo kung saan siya party ng bulaklak. O ano yan, ikaw lang makakasagot niyan, Drasin. Ano, Winsel, hindi ka makasagot. Ay. Ayoko, Ate Emma. Damay-damay na to. Ay, patulogin mo na si Winsel. Naku, ang daming nag-aabang sa'yo, Winsel. Maglapag ka ng picture mo, oy, sa profile mo. Ah, baka masyak si Drasin. At saka si Pugak. At saka si Sir, Sir Boy Gacho sa'yo. Ah, ayoko, Ate. Magamit. Patulogin mo na si Winsel. Aba, syempre, Ros, pero, oh, Ros daw. Sampagitan na lang para mabango, Winsel. Ayan, oh, Rose yan. Pris na Rose yan. Winsel. Aba, Rose, syempre, ayan, oh. Ayoko. Ay, nakita mo lang yung bulaklak dyan. Bulaklak na ang nadamay. Oh, wow. Kung naging bulaklak si Ate Winsel, siya yung ugat. Katulad ng picture niya ngayon. Parang ugat, pero naka-upload na siya. Siya na mismo yung bulaklak. Oh, di ba, Winsel? Ikaw na daw yung bulaklak. Yun yung bulaklak. Ikaw yun, Winsel. Ikaw naman. Pag nag-upload ka ng picture mo sa profile, Kasunoy. Kasunoy Family Vlog. Salamat sa pakaway-kaway. Naku, imbis na ang hanapin natin yung kadikitan natin, wala. Ang hinahanap ni ang hinahanap ng mga ito kamaritisan. Pati tuloy ako. Ay, naku, si Drazen talaga, oh. Hindi mo kaya si Winsel, Drazen. Magaling yan din na magpatawa, oh. Sweet pa si Drazen, ay si, ano, Winsel. Friendly pa siya. Wala ka dyan, Drazen. Hindi pa daw siya maugat. Drazen, hindi pa ako maugat.
Ah, ah, parating na si ama? Parating na si ama? Abangan ko 'yun bukas, Ate Winsil, ha. Mag-upload ka na ng malaanghel mong mukha. Naiyak na ako sa taos nito. Ako rin Winsil, eh. Sus Mariosep. Kaya nga ako umiinom ng tubig kanina, kaya nga ako na nagbanyo para umihi kasi sa kakatawa. Ay, itong si Drazen talaga, uy. Maski na saan magpunta, dala-dala pa niya yung tawa niya. Nagmana ka talaga sa ina mong nining, ate nining. O, diba? Nagmana kayo sa mga ina niyo. Ay, sus Mariosep kayo. Ay, marami pang karugtong yan. Ay, sus Mariosep. Ay, may tao. May tao pala doon. Ano na, hindi ka na matutulog, Winsel. Hindi ka na patutulogin ni Drazen. Kasunoy, bukas na lang ako magdikit ha. Masakit ang ulo ni Ate Emma. Yung mga bisita, bukas na lang. Kasi masakit yung mata. Naduduling ako. Pati si Wim Music. I-check ko nga si Music. Ay, baka bigla tong, naku, baka biglang ito. Ay, sus Mariosip. Baka bigla daw sabi ko, malaanghel mong mukha. Bumagsak sa lupa, naging tuta. Ay, sus Mariosip Katrasin. Ginawa, ginawa mo na naman akong tuta. Kung saan-saan napapadpad kasi si Drasin eh. Ayan, nagtatawa si Pugak. Kung mawala tong bigla, ibig sabihin wala na ha. Kasi kung minsan i-check ko nga si Music. Anong oras na dyan? Tulog na kayo. Winsel, matulog. Hindi ka pa matutulog.
Ayan, puta na nga. Maya konti magkakape na ako. Ay naku, baka mantay mo pa diyan si ano, Sir Gatcho, Winsel, yung nag-ayuda sa'yo. Tulad kagabi, siya ang last chatter. Siya ang last chatter eh. Nagising siya. Sabihin mo, magpasalang ka ng watts hour. Misha Natix, hello po. Mega love shout out. Misha Natix, salamat sa pagbisita. Joke lang yan, Ate Winsel. Siyempre, ikaw yung pinakamaganda kong nakapikit. Ay, sus. Ito talagang si Drasin. Binatawa ko ni Drasin, sabi ni Winsel. Tamsak po. Salamat sa tamsak, Missionatics. Yan. Ay, sa sobrang ganda, tinawag mo. Sige na, Winsel. I-upload mo. Lagyan mo na nga ng malanghil yung profile mo para magtahan na si Drasin dyan. Hindi ka tatawagin kuya. Tinatawag kang kuya eh, ang ganda-ganda mo nga kaya. 'Di ba? Palit na nga kayo. Yan na yung ate. Ikaw na yung kuya. Naku, hindi ako makaayuda. Mga kapatid. Yung mga bisita. Oo nga, sa sobrang ganda. Tinawag mo kanyang kuya. Naghang pati yung cellphone ko. Ano? Sinong mauunang ano sa inyo matutulog? Hindi ko kilala yung ano. Oo nga, Ate Winsel, yung kaloka like ni Babsi, Wonderland. Di ba maganda yun? Mag-inom ako ng tubig. Hindi pa kami nag-dinner. Mag-dinner kami ng kasama ko mamaya. Pag hindi na sumagot si Winsel Darasen, ibig sabihin tulog na siya. Patulugin mo na rin si Winsel, uy.
tambay na 'to Ate Ima hanggang ka. Salamat salamat Winsel saka Drasen ha. Ayan, good night na daw Drasen. Good night Drasen, sweet dreams. Pag mayroon pang trabaho si Winsel. Baka mamaya pag gising ng ano, sige na tulog na kayo. Ay naku, see you in my dreams. Winsel, see you in my dreams Ate Winsel. Ayan, doon na lang kayo sa panaginip magkita. Rasen, isipin mo na yung picture ni ano, Winsel. Good night na Winsel. Ay, ayan, tulog na si Winsel. Tawa-tawa si Bugat yan. Magkulitan tayo doon. Oo, magkulitan daw kayo doon sa ano, Rasen, sa panaginip. Ala, magkukulutan tayo. Sabi ni Bugat. Ano? Ayan, natatawa pa si Winsel. Sus, nag-iusap kayo. Hindi niyo patulugin si Winsel. Ay, nako. Tawa ako ng tortoise. Ay, nako. Nandiyan na yung amo ko. Gagawan ko ng tortoise. Tortoise na yung yung kape, yung nilalaga. Mabangong kape. Ay, naku, ano ba yan? Premier. Missionatics. Dalawin kita ha. Wait lang. Dalawin ko yung premier. Drasen. Dalawin nyo yung name. Ayan. Si Missionatics. Dalawin nyo. Mista kayo naman. Uy! Si Pugat, hindi ko pa siya no? Pugat, hindi pa kita na, uy, Winsel, kagabi, nagbigay ako sa'yo ng 10. Yung bahay, yung link mo, binaba ni Lupi, Sir Lupi.
Bagsak roti. Binigyan kita ng 10 tapos ano, mayroon pa akong utang sa'yo na kasi gagawin kong 15 kasi 15 din si ano, yung bagong nilapag ni Shirley Cap, si Apple. Apple. Babae ba yun o lalaki? Si Apple 15 din. Sa kanya, nakabayad na ako. Iwan ko si Drasin. Nagdikit na ako kay Drasin. Ilan nang nadikit ko sa kay Drasin. Pati si Bugak. Bugak, tignan ko yung bahay mo ha. Kasi pag hindi pa ako sa'yo, ano, baka bigyan din kita ng 15. Iwan ko kay Drasin na, ang alam ko, nadikitan na kita, di ba, Drasin? Pero meron pa. Ngayon sana, sakit ang ulo ni Ate Ima kaya hindi ko kayo madikitan. Oo, hindi natin nabilang kasi hindi nakasampu ka rin yata. Siyam ba o 10? Ugat kaming. O si Bugak din, ano, si Bugak baka hindi pa ito napubuk na po. Nadidigitan, bigyan kita ng 15. Ay, yan. Pinatawa niyo na akong pinatawa kaya nawala yung sakit ng ulo ko. Salamat sa pag-stay niyo at pagpapatawa. Kanina nag-open ako, ano, tahimik itong cellphone ko, hindi ko hinayaan ko lang sa kwarto ko, kasi masakit yung ulo ko talaga. Tapos ayan, nag-open ako, inopen ko mga kalahating oras yata, bago ko tinignan yung ano, may mga bisita pala, oo, di ayan, nag-stay. Hanggang sa pinatawa niyo na akong pinatawa. Ang lakas niyo ha, magpuyat ha. Ano ng oras? Magagawa ko ng ano, turkeys. Sinong gustong uminom? Ah, okay, I will give this ano, gawa. Okay? Okay. Yeah, I will come. Ay, naku. Get well soon. Ayan. Tawa lang pala na ang gamot ating ay, katawan. Hindi kanina talaga, ano, di ba nakita ko na sino yung mga, ano, nandyan kanina.
Hinayaan ko lang na nagbukas itong cellphone ko diyan sa kwarto ko hanggang sa maghang. Naghang na nga eh. Si Drasen kasi daw, pugusipon din ako panay na maligamgam na tubig lang. Salamat po gag sa pagtambay, Drasen, Winsel. Ano, tatatlo na lang. Matira matibay. Matulog na kayo, oy. Mag-este na lang itong ano ko. Kahit na walang tao, este lang ng ganyan. Maubos lang yung load. Kasi ano yan, load yan, hindi yan enter. Load. Data. Ayan, oh, natatawa na naman si Winsel yan, oh. Ano, ala, si Winsel, oh. Sabi niya matutulog, hindi pa natulog. Oy, Ate Winsel, matulog ka na. Diyan, basta huwag mong kalimutan paggising mo. Lumabas ka kagad ng bahay niyo eh. Handa ang camera mo. Mag-pictorial ka na. Isan magpipictorial? Saan ka magpipictorial, Winsel? Di ba nasa ibang bansa ka? Wala namang saging doon at saka papaya. Meron pero malayo. Drasen sleep na tayo. Umaga na. Uy, umaga na daw. Si Pugak ang nakikita ko laging natatawa sa sa LS, sa LS. Kikita ko yan palagi. Sige, pagtambay mo yan, ewan ko bak lubat yan. Akit muna ako sa taas taglit, tinatawag ako ng
Alaga ko. Hmm, kopi. Tama yun, umakyat ka na lang sa bubong. Dito nga walang punong ano eh. Malunggay lang ang meron, mangga. Ay, bukas pala aakyat ako ng ano, mangga. Sinong gustong may ano, mangga? Aakyat ako ng mangga talaga bukas. Tapos, magha-harvest ako ng mangga pala. Ay, naku. Uy, hindi pa kayo, ano, nagpunta ako ng taas lang eh. Pagbaba ko, nandyan pa kayo. Naku, 4 AM na talaga dito. Tulog na ako siguro bukas, 11 na ako magigising. Hala, ito talaga si Drasin, oh. Ikaw din, ding. Ang bato. Uy, mayroon akong ano, ganyan. Yung ding, ang bato. Meron ako na ano, na-upload na ganyan. Sinayaw ko kunwari. Kunwari lang ha. Sinayaw ko kunwari yan. Ano, ewan ko kung magkano na ang ano niyan. Dati, 2,000 mahigit yata. O, si ano, Winsel din, may work na yan. Saan na ba yun, Winsel? Sa Malaysia ka? Ako may work pa, may. Sa Malaysia na ba yun, Winsel? Ito si Dracy, no? Binabantayan ka kasi, Winsel. Binabantayan yung profile mo. Ay, naku.
Akala ko ang ding akala ko akala ko ding ang plato. Ay naku, si Wenzel ay si Justin. Ding ang bato. Meron akong ano niyan, in-upload ko na akala Darna, gano'n, 'di ba? Hmm, Tuki yata 'yun. O baka ngayon kulang 3,000 yata. Ay naku, bukas ano, aakyat ako ng mangga. Oh, oh, sa Malaysia. Sa Malaysia, hindi may saging. Uy, Wensil, may saging diyan. Saka papaya. Sa Malaysia pala eh. Oo, meron. Tapos merong ano diyan, ah, elepante. O, 'di ba? Meron diyan. Kasi nagpunta yung mga amo ko diyan. Nakasakay sila ng elepante, tapos ah, ano ba 'yun? Meron saging na nakatayo, may ano pa, may papaya. Tamang-tama pala si ano, kuha ni ano eh, Rasen. Naligaw sa Whitey para sumaya. Masira para buhay. Ano? Nasirang buhay mo? Hindi ah, uy. Kaya nga tulog ka na Ate Winsel, baka ma-late ka pa sa work mo. At ako pa ang mabanggit mo lagi sa katrabaho mo. Ay, naku si Rasen. Baka daw mabanggit ni Winsel. Naku, wala akong pang... Ano ng oras dyan sa Pilipinas? O ayan, binibigyan ka ni Ate Ima ng choice mo kung saan ka mag-picture siya. Kung ako mas bet ko yung elepante. Hindi, totoo nga. Maraming ano diyan eh, elepante. Ang lalaki pa, yung amo ko nga eh. Nag-ano sila, nakasakay sila sa elepante. May nakaano doon. Hindi mismo ano ah, may sasakyan doon na ginawa rin sa pasadya. Ganda nga ng picture nila eh. Wala yatang labas si Winsel eh. Wala siyang off. Kasi sa Malaysia, natawa na naman si Winsel. Ay, naku, natawa na naman si Winsel sa sinabi mo. Uy, elepante na. Elepante. Sa Thailand, wala ba sa Malaysia?
Ay, oo, sa Thailand. Hindi, ang alam ko meron din sa Malaysia. Kasi sa Malaysia sila ano pumunta. Yun lang bang mag-ingat natin sila baka umuwi ka ng mo walang panty kung ikaw. Ay, mariusip ka. Uy, ano, kain tayo, Lon? Ah, ha? Uniform kanino? Yung bago natin. May bago ba? May kita tayo man pa ba? Sabi mo yung pang-repair mo na binigyan mo na kanina. Oh, ikaw? Ayun nga, kailangan ko ipaparepair. Ay, pa-repair mo. Kanino magpa-repair? Saan ko pa-repair ko na? Nandito sa kwarto natin. Sa Pilipinas mo na lang ipa-repair. Itong dalawang sabi. Hindi kita ka. Hmm? Ay, oo. Ay. O, di ba? Di. Nawala na yung sakit ng ulo ko kanina na malaria ako sakit ng ulo. Ngayon medyo okay na. Uy, patulogin mo na si Winsel. Drasen. Nagutom ako Magbubukas ako ng maingay na tubig.
Maghugas ako ng ano, kaldero. Tambay na Ate Irma. Ha? Ano? Ayan, isinalin ko. Tama na. Ano, kain na natin. Rice? Gusto mong rice? Ay. Yung, ano, tignan mo sabi ko, pinili ko lang yung ano. Kasi hindi ko nilagay kay hamot kasi baka magalit siya. Pwede ko naman kumain. Oy, madami yun Madami yun. Ano, magkain tayo ng kanin? Ha? Magkain tayo ng kanin. Magkain tayo. Sabi mo Oo, parang busog tayo. Parang. Nakakayaan niya sa sarili natin. Dahil saka magbagoong ako. May bagoong sa kamatis. Ala, si Winsel, hindi pa tulog. May trabaho ka pa bukas. Ano ba yan? Lord, sa Malaysia ba may mga ipati? Ha? Oh, sabi, ano, Winsel, sa ano meron? Hindi ka lumalabas diyan sa Malaysia? Siguro sa Thailand lang, ano, meron, sabi ko sa'yo, sa Malaysia, meron Thailand, Elepante. Kasi itong kasama ko napunta na dyan. Yun, no? Pero sa Malaysia, meron din, di ba? Ay, hindi na sirin. Ha? Kasi pinapatawa nila ako dito Thailand, India. Sa Pilipinas, wala. Ay, lang ya Ate Ima, kay Ate Winsel lang niya Ate Ima, kay Ate Winsel, dalhin niya lang yung kama niya sa office niya at doon matulog. Ano ba yan? Patulogin niyo na si Winsel. Magkain kami. Mangang yung kamay ko, Ay. Tapos yung ano yung basurahan, ano yung lahat, yung pinipisi. Oo, ano siya? Naku ko na kami ngayon. Ano yung isip? Ano ito makulit? Ano nga, nakatalaga ako ng tulog ko, gusto namin 4 o'clock, 5 o'clock. Wait, kagaling ng kwarto ko. Tawag niya na, no? Yung sabi niya, pag yung panagulog ka ba? Wala, I will knock the door until you come out. Wala, I will knock the door. Kung malaki na naso, wala. Yung sinasarado? Sinasarado ah? Hindi
ito pagkagising niya sa akin, tutulog na sa akin. Hindi eh. Magtitinig ko na pa siya. Nakatulog na rin ako, hindi ko lang sa ano sa tulog. Ano ko tayo, hindi ko ako katawag ko po na tumulog ang tinapit. Kasi hindi kasi siya rin ang ano. Hindi ito yung sinasabi na alam mo halo-halo naisip ko? Eh kung ayaw nga yan, ayaw dito, ano? Sasawan yan. Sasawan yan. Hindi, pinapalit pa niya. Alam ba, parang kasi ano na lang, palit ko nga niya yung imukhang na lang yung mga hindi magkapang ang lugar. Hindi. Kapag ano ka talaga, lalaki. Anong tanong? Hindi, dahil yung sa pag-table, ano na siya, hindi na siya yung tulad doon na una-una na dito ng bata. Hindi na, mamature na siya. Oo, mature kami dalawa. Mature kami dalawa ni person na talagang astig siya. Sa California, yung sa ano mo, umaakit kami sa ano, mahaba yung buhok ko na, ano? Hindi kasi, parang gusto na bumalik sa dati, na masaya, na disco dito, disco doon. Yan ang ano yung parang bakit ako natin? Wala akong problema. Wala naman ako sinasabi sa kanya. Ang ano lang sa kanya, yung pag-ano mo, kasi alam mo dito, nakapag, kung bakit ko na-ibig, ayaw nila. Ayaw nila naman nila. Mama? Pero kasi yung mga lalaki, mga kanila. Jin, walang dapa. O, nandiyan pa kayo? Grabe si Ate Iwa, martis siya dito. Sa atin, martis din siya sa kasamahan niya. Sobra sila. Kain tayo. Patulogin niyo na si Winsel. May trabaho siya.
Bigyan mo na silang baptisan. Yun na. Ay, tawag nila. Wala ba ito? I don't touch it. Why? Time. Really? I don't touch like this every day. Sino mo yun? Oo ah. Akala niya gawa-gawa lang natin sabi pag nag-aaway kami siya na eh. Kasi ano, alam mo naman sila. Kasi, kaya pala si ano itong magpupo dito kasi basta ang ano niya. Inalitan ko niya, dinaspan ko na. Naintindihan mo? Pag nangyari yan. Wala, I don't touch my sugar, really. I just said, guys, okay, maybe 2 weeks, 3 days, I will what? Then one, come eat. Oh, hindi na ako alhamdulillah. Ano ba? Meron naman silang ano, wala, I will not work this every day. Meron silang kamag-anak, di ba? Wala, really. Sabi ko, kung sa nagkalit sa nandito yan, puro ko pa na dyan sa garahe. Ano pa alam dyan? Sabi ko, kasi, kung sinabi nila yan, masama sa ano. Kung sinabi nila yan, ang mula baby ka, nanatakamit ka na, hindi ganyan, hindi ganyan. Hindi mo si Lola. Ako na yung Lola. Kanyang na yun doon, sabi lang na. Sabi ko kayo naman, how can you change sa papel ng hero? Every time you sa kalit, she can what? Speak with this kakait na? Doon naman naman, Muhammad will come here. You know, when he smell this one, he will think and vomit and he go out. Even if you cannot stay in 5 minutes. Ano ba siya? Mas malala pa yung ano, ginawa ko sa, hindi na hotel. Hindi. Kaya ko ba naman hindi ako nagpa-plus doon sa ano, ayaw ko nag-plus. Ito ko tapos talaga yan. Kahit kayo wala mga pumunta, hindi ko lang nagkakasagaw. Grabe ko sa sasabihin niya, yung anong pagkain. Matapos kumain, pero hindi tatapos kumain, may kaya mo naglagyan. Tapos pag may kuko, sasabihin mo, pumunta ka dito sa, ay naku, sumakit na this one? Dami kong ano. Sabi mo yan eh. Sige mo yung ganun, hindi sa atin ina, nakaprepare. Sige mo tayo. Kasi mo tayo. Susuot niya. Bakit naman ako naisuot? Yung isa, binigay ko kay Marin. Ito na Ramadan yun, di ba yung mga bibili niya? Bibili ko na yun. Nasa Ramadan. Ito yung Ramadan na bibili niya, nasa ano siya. Ano yung Ramadan? Ang haba ka naman isusuot. Kasi yung sa tuloy yung grabe ng mga bata. Sabi niya, talas. Pupunan na lang natin doon sa pinag-aan mo namin ng dami sa nagpapakaya. Hanggang ngayon, yung baby naman, hindi ka lang eh. Magmarites daw tayo. Wala. Ituloy nyo lang yung okay lang kami dito, Ate Ima. Ituloy mo lang pagmamarites nyo dyan. Naririnig nyo kami? Naririnig ba? Siguro naririnig. Grabe si Ate Ima, marites siya dito sa atin. Marites din siya sa kasamahan niya. Ay, kanina pa ako pinatatawa eh. Sige, isang sa akin. Ano? Hi, kumusta? Sabi ko, hi ka. Pupunta mo lang ako, wala akong mag-reply. Kapag yung ano na, sa trabaho ako, sabi mo. Oo, nagsikot. Ang sita ko raw. Hindi ka nag-reply. Kasi sabi niya, bakit mo ganun sa last ko? Tulog na si Winsel.
Ay, salamat. Nabusog na. Ano, ibabad ko ito, hindi malis yung ano, balaot. Babad yung pang ipit. May mga ano, may mga harina na nakadikit. Kanina inuhaw. Kanina inuhaw sa katatawa. Ngayon nagutom. Ano ba yun, nagutom? Ay, lako, ngayon ginutom sa kakamarites. Ay, nagutom sa... Oo, ginutom ako sa... Yoyang. Ano gawa mo dyan? Ha? Ano gawa mo dyan? Umayos ka nga. Ay, ibigay ko kasi ano. Ha? Kain ka. Kain ka ano? Iyo. Sit. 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 Nagutom yung aso ko. Nagutom yung yoyo ko. Ha? Oh. Ay, gwapo-gwapo ng pupupit. Gwapo ng pupupit mo, yoyo. Ano? Nagutom ikaw? Sige, kain ka ng kain.
Biluokan ka dyan, ah. Biluokan ka dyan, oh. Talagang naka-stis si ano, oh, Drasin. Nandiyan pa, oh. Sino yung naka-stis si Drasin siguro sa si Pugak. Bugak. Ayan, tuloy-tuloy na yan. Mag-silent na yan, mag-silent na yan. Yo, yo. Pakainin ko yung aso ko. Pili-pili mo lang yung ano. Laman, hindi. Main ka rin ng ano, kanin. Kain tayo ng mangga. Mangga. Mangga, mangga. Ala, gising ka pa, Drasen. Ala, pinatulog mo na si ano, Winsil. Nina, Taripilo, Litap. Gising pa. Kain tayo muna. Ay, naubos. Iyo. Ang takaw mo. Ang takaw mo. Ang takaw mo, ha. Ubos mo yung kain, ha. Hindi yung pagkain mo, oh. Hindi yung pagkain mo. Oy, ako dyan. Gusto ko dyan. Gusto ko dyan. Doon ka doon. Ay, naku, ano ba yan? Yuyo. Tambay lang, me. Salamat sa patambay. Naka-live si Litap. Ala, naka-live si Litap din. Hmm. Wala talagang panggabi na kami. Ni Sir Litap. Kain muna. Tambay na, tambay na. Ano gusto mo rin, mangga? Yuyo?
pwede sa'yo. Hindi ito pwede sa'yo. Ito ka na, uy. Huwag yan, wag. Yuyo. Ala. Salamat sa nagtambay. Hanggang bukas na yan daw. Kung hindi malulubat. Panggabi na talaga kami ni Sir Likap. Ay! Ano? Tingnan mo. Wag! Mangga ito, oh. Natalaw po niyo. Uy! Yuyo. Natalaw. Panggabi na kami ni Sir Likap. Panggabi na talaga kami. Yan sa'yo. Ay, ito rin mangga. No. Wag. Tama na. Sila. Inubos mo na, oh. Kanin mo. Tako mo, Yoyo. Tako mo. Tako mo, ha? Salamat sa nagtambay.
Yuyu. Yuyu. Sasabat kita. Yuyu. Bisa ka nga. Para ka. Emang. Yuyu. Nagtambay nga. Nagtambay nga yung cellphone ni ano. Sabi niya magtambay. Si Drasil. Taga Sipoga. Ewan ko lang. Kanina. Yuyu. Ah, ang cute-cute naman ng aso ko. Ang cute-cute. Sleep na ikaw, oy. Sleep na ikaw. Ha? Ano gusto mo? Maglaro pa tayo? Hmm? Para ka. Papaluin kita. Aray ko. Isa. Yan lang. Sleep. Sleep ka na, sleep. Ayun na. Nahulog na. Ayun. Inulog nga itong ano ko. Huwag kang magulo. Iyo. Ay, umihi na naman dito. O, umihi ka na naman. Sus, mabuti. Ano mga agi? Umihi ka. Umahan ka na. Punasan natin yung TV. Anak.
Tahol-tahol ka dyan. Kasi natin yung ihi mo, oh. Kapag tayo dito, mag-ihi ka. Yun. Huwag mo ihiin yung mga ano, Ang banghi yung ihi mo, eh. Pag tinawag, sagot agad. Tapos mariusip. Ano? Huwag kang maingay. Huwag ingay-ingay. Stop. Huwag ingay-ingay, oh. Sige, bahala ka dyan. Patayin ko na yung ilaw. Ay, hindi yan.
Matulog. Sleep ka na. Sleep na tayo, sleep na. Anong oras na ho?
Hi, Kalito Vlog. Di ka pa tulog? Gising ka may pa dito eh.